Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw na ito guys, tayo po ay magluluto ng Mongo recipes. So, samahan niyo ako ulit guys sa aking pagluluto, yung mga recipes, ingredients. Meron tayo dito yan, yung dahon ng ampalaya. Meron tayo dito 1/4 na karne ng baboy, yung sibuyas, syempre, bawang, at saka luya. Ito po ang kanyang mga ingredients. So guys, meron na rin tayo dito. Napakuluan ko na po yung yan, ating munggo. So, igigisa ko na lang po guys. Natin yung karne ng bago. Guys, ang mahal na ng karne na inuwi, ito lang 100 pesos na 1 kilo. Magluluto guys, lagyan na ako. Tanghali na, gutom na ako. So, magluluto pa lang po ako. Mamaya kakain tayo.
ko ng munggo guys. Yung hiwa ng luya ang liliit. Kasi gusto ko kasi yung luya eh. Inuulam ko din kasi ito. Aside natin yan. So, ito. So, ang gagawin po natin guys, unahin po natin yung karne ng baboy hanggang sa magmantika. Yung mag-brown po siya. Yan, hugasan ko na po ito. Natin. Yan guys, nag-brown na. Set aside natin kasi yung mantika niya. Yan. Tapos igisa na natin ito. Yan natin ang bawang. Mix natin ang sibuyas. Tapos yung luya. Ito guys, pwede na natin ilagay yung munggo. Yan.
plus bagoong. Depende po sa inyo kung gusto nyong lagyan ng patis or asin. Depende po. Sa akin kasi bagoong ang gusto ng aking hubby. Tansyahin na lang po ang paglagay. Yan. Saan natin ang ito, magic sarap. Tayo lang natin kumulo guys. Saka natin ilagay yung dahon. Diba? Napakasimple lang. Yan guys, kumulo na siya. Tikman na po natin kung masarap. Okay na siya guys. Yummy. Ilagay na po natin yung dahon. Yan. Dahon ng ampalaya. Lagyan natin ng konting sabaw para hindi masyadong malapot. Okay, pakuluin lang natin. Kumukulo-kulo na guys. Yummy.